Hello mga ka-food trip! Welcome sa The Food Compass! Ngayong araw na to, isang healthy at delicious dish ang lulutuin natin, ang Misua Patola Soup. Ito ang mga ingredients. Misua, 2 patola, sibuyas, bawang at 1 itlog, at 5 slice ng pork belly. Sa isang pan, iprito yung baboy para mawala yung lansa nito. Hanggang sa medyo mag-crispy at brown. Sunod, igisa na yung bawang at sibuyas. Pinapa-absorb ko lang yung aroma ng ginisa para maging malasa talaga ito. Tsaka nalagyan ng tubig, mga 1 cup. Hintayin kumulo. After 5 minutes, ilagay yung itlog. Make sure na mahalo ito kaagad para hindi magbuo. Timplahan ng asin at paminta. Hayaan ulit kumulo ng another 5 minutes. Ayan, ilalagay na natin dito yung miswa. Hayaan lang itong lumambot. Panghuli, ilagay na yung patola. Malalaman na malambot na ang mga ito kapag translucent na yung laman. Pakuluan for 5 minutes. At ready to serve na. Tutok lang para sa iba pang mga recipe videos. Mag-subscribe and hit the notification bell.